Mid taper fade with brush up hairstyle. Magandang araw mga kabarberos, umpisahan natin ang gupit na ito. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button. I-click mo rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Mid taper fade ang gagawin natin. Gagawa tayo ng guidelines pa-slant. Hindi siya pa-diretso kasi medyo mataas siya ng konti. Ito yung pamamaraan na ginagawa ko sa ganitong klase ng gupit. Pantay na guidelines ang gagawin ko sa likod. Dati 1 inch lamang ang ginagawa ko kapag regular taper fade ang ginagawa ko o yung low taper fade. Ngayon mid taper fade kaya medyo mataas ang guhit na ginawa ko. .5 na guide ang aking gagamitin. Same pa rin, straight lamang ang pagbawas nito, paikot sa kanyang ulo. Gamitan natin ng, nahulog ang guide. Ginagawa mo! Uno na guide ang gagamitin ko pagkatapos kong gumamit kanina ng 1.5. Mas mababa ang hagod nito, mga 2 to 3 inch lamang ang paghahagod nito paikot sa aking binawasan kanina. Gagamit ako ngayon ng 0.5 na guide. Dito lamang sa bahagi ng patilya niya, sa may gawing likod at sa may kabilang patilya. Mababa ang paghagod nito, mga 1 inch lamang. Gagamit ako ng fade blade sa pagtanggal ng guidelines nito. Guideline sa may patilya at guideline sa may gawing likod at guideline sa kabilang bahagi nito. Naka-adjust ang lever nito ng close o nakataas ito.
Pagkatapos ko kanina burahin o tanggalin ang guhit nito gamit ang fade blade, ngayon ay i-overcome natin, tatanggalin natin ang mga sobrang buhok sa gawing itaas ng bahagi nito. Pagkatapos kong i-overcome kanina, gagawa ako ngayon ng lineup o devil's cut. Gagawa na rin ako ng guhit dito sa may hairline niya, malapit sa kanyang patilya at malapit sa may likod ng kanyang tenga. Pagkatapos ko siyang guhitan gamit ang aking trimmer, diretso ko na siyang aahitan. Balikan natin, gamitan natin siya ng guide. Pwede tayong gumamit ng 1 na guide. Pwede rin tayong gumamit ng 1.5 na guide sa may gawing itaas nito. Pwede rin tayong gumamit ng 0.5 na guide sa pagtanggal ng mga dark spot o mga may itim na area o na may parting makakapal na ating binawasan kanina. 0.5 na guide lamang ang aking ginagamit. Dito ko tinatanggal yung mga may itim na bahagi o may mga kunting dark spot sa may ibabang bahagi niya upang mas maganda yung pag-blending at transition ng gupit. Kung may nakikita pa tayong kakaiba o difference, kung may guhit pa yung parting nilagyan natin ng guidelines, burahin natin ito. Gamamit tayo ng fade blade, zero close, o kaya sa kalahati nito o naka zero open kung medyo mataas yung ating gagawing pagbabawas. Itong part ng patilya, yung part ng likod at patilya sa kabila, gamitan natin siya ng shaver para sa mas magandang resulta, para makinis at walang masalat na buhok. Pwede rin tayong gumamit ng straight razor kung wala tayong shaver.
Bawasan natin ang buhok niya, yung gawing ibabaw. Depende na yan kung gaano kahaba ang gustong ipaputol ng ating customer. I-request din natin sa ating customer ang kunting pagnipis nito o yung paggamit ng ating thinning scissor. I-retouch din natin ang gunting o iplangkita natin o ibuli natin ang bahaging tigkabilang side niya upang makitang pantay ito. Lagyan natin ng pomade, suklayin natin ng maayos na pa-brush up na naaayon sa gusto ng ating customer. Nakatapos na naman tayo mga kabarberos ng isa nating obra. Ngayon naman dadako tayo sa mga nagpa-shoutout sa akin sa aking mga last na video. Shoutout kay Kelyot Seda. Shoutout sa Biglang Pogi Barbershop ng Ambayat First. Shoutout kay Paul Angelo Bescara. Shoutout din kay Paring Gabi ng Boss G Barber. Shoutout thanks Barber Salon. Shoutout din kay Flor de Lis Islit. Shoutout kay Rinaldo de Guzman Jr. Kay Jade Andrew. Kay Miss Yang D. Shoutout kay Rexon Magnaye. Shoutout kay Kim Joshua. Maraming salamat mga kabarberos sa inyong panonood. Hanggang sa muli.